Hi guys, welcome to Akosuas Kitchen PH, and for today, I'll be showing you how I make shrimp in oyster sauce. In a saucepan, we're going to put and heat our oil, and then we will saute our ginger and our onion. And then we're going to add our chilli. Okay, so pag nakita na natin na medyo luto na yung sibuyas natin, ilalagay na natin yung ating shrimps. So hahaluin lang natin yung shrimp. Bale, igigisa natin siya. Tapos ilalagay natin yung ating salt para ma-incorporate yung alat. Then mix lang. So mix lang guys. So pag nagganyan na yung kulay niya guys, naging orange na siya, pwede na natin siyang lagyan ng ating oyster sauce. Then titimplahan natin ng konting asukal para magkaroon siya ng manamis-namis na maalat-alat na lasa. Okay na muna yan. So check natin ulit. Mamaya, pag kulang siya sa ibang sangkap, saka lang natin siya dadagdagan. So, depende na yun sa panlasa ninyo. Kung gusto nyo ng matamis or sakto lang yung tamis, nasa sa inyo kung gaano karaming asukal yung ilalagay. Halo lang natin siya. Halo mabuti yung oyster sauce. Ayan. Tapos, papakuluan natin siya ng konti. So, ayan guys. Kumukulo na yung ating shrimp in oyster sauce. So, ayan. So, as we can see, medyo paluto na yung ating shrimp. Pero, maalat siya ng konti. So, dadagdagan ko pa siya ng konting-konting asukal lang. Ilagay na natin lahat yung, natin, asukal natin. Tapos, halo-halo lang ulit. So, this tastes better if maanghang siya. Kaya ang ginawa ko, inano ko yung sili. Pinati-hati ko yung sili. Tapos, pakuluan nyo siya hanggang wala na siyang, or parang konti na lang yung tubig. So, good for ano siya guys, good for pang ulam, pwede din pang pulutan. Yan, masarap siya. So,
So, ayan guys, luto na ang ating shrimp in oyster sauce. And then we're going to transfer it in a bowl. And then we will garnish it. Pwede kayong gumamit ng spring onion to garnish or whatever you like. Ako ang ginamit ko is chives lang since wala kaming available na spring onion. Ayan. I hope you enjoy watching and please give it a try. Thank you. Don't forget to subscribe also. Like my video and click the bell button para updated kayo sa aming mga next video.